Good morning mga kalapatids. So ngayon pong araw mga kalapatids ay papasilip po sa inyo yung ating raffle birds. So bali next week po siguro mga kalapatids ay ating paparaffle na to dahil medyo malaki na po. Siguro po next week ay buo na kanyang mga balahibo mga kalapatids. Kaya ready na natin itong iparaffle next week. So good luck po sa mananalo at salamat po sa lahat ng mga sumali sumuporta sa ating channel. Ito na po siya mga kalapatids. Palito pong checkered mga kalapatids ay yan po ay pasingsipa sa atin. Yung pong ating ipaparapol ay yung isa, yung off color mga kalapatids. Ito po siya oh. May puti sa ulo, saka sa leg, sa pakpak at saka sa buntot po yata yan mga kalapatids. Siguro po next week pwede na nating iparapol yan dahil malaki na po. Ito po siya mga kalapatids. Video natin siya lang malapitan. Ito po ang kanyang itsura. Bali off color po mga kalapatids dahil palay puti ang pakpak niya. Tapos yung kanya pong likod, ayun o, wala po siyang puti sa buntot. Akala ko meron. Ay lumuntag pa. Ito kanya tsura. Next week mga kalapatids ating pong papalapol na ang ating ibon. 2 weeks na po nakakalipas nung ito at nung video niya mga kalapatids. Siya bagong pisa pa lang. Good luck po sa lahat ng sumali at sa inyong suporta. Same color siya ng kanyang ina mga kalapatids. Kaya lang po ay marami siyang puti sa ulo. Marahil nagtataka po kayo dahil bakit dito na napunta yung ating ibon. Nung pong pagkapisa mga kalapatids ay nilipat ko na po siya rito dahil nga po sa baka hindi maalagaan na maayos yung kanilang inakay. Kaya po nilipat ko agad sila mga kalapatids dito. Wala naman po ko iba mapaglagyan. Wala na po yung mga breeder cage natin mga kalapatids. Nasa mga tropa na natin. Kaya lang po nagawa ko ng kahit paano meron tayo paglilipatan. Ito yung ating pula. Ito yung ating palaro sa south. Siguro po yung mga sa susunod ay kukuha na tayo ng iba pang ibon na ating paparapol. Napakatapang laro sa tatang ah. At yun nga po mga kalapatids ang update sa ating young bird. So kung gusto niyo po pong sumali mga kalapatids, pwede pa po kayong humabol. Paki-subscribe lang po ng ating YouTube channel, ang Tahiles Loft. At paki-share lang po ang ating video mga kalapatids. Comment lang po kayo sa ating Facebook page, ang Jeffrey Tahiles Loft TV. So good luck po mga kalapatids at maraming po salamat sa inyong mga suporta. At sa mga lahat pa po ng mga hindi pa nakasupport sa ating channel, baka pwede pong makahingi na inyong subscribe mga kalapatids. Thank you so much and happy flying.